Okay po mga ka-farmers, magandang hapon po. Ito po tayo ngayon maglalagay tayo ng pamatay daga sa ating palayan. Ito po, paano pa po ito gamitin? Ito po ang palay ko. 2 kilo po to, 2 kilo. Ilalagay nyo. Rattle po yung ginamit ko, pamatay daga. 3 pong sa 1 kilo, 3 pong gamitin nyo. 3 para matapang. 2 kilo to, unong po yung nilagay ko. Timpla po tayo ngayon. Nilagyan ko po yung kamay ko kasi matapang to. Ito po mga ka-farmers Ganito lang pong gawin nyo. Sino po yung hindi marunong dyan? So, 1 kilo, 3 nito. Rattle po yung binili ko. Pamatay daga. Kasi yung palayan ko, kinakain na ng daga. Tingnan nyo. Huwag nyo pong kagatin to sa bibig. Sigurado, patay tayo. Kamay lang, kamayin. Ito. Pang-apat na to. Yung taninim ko nga palang palay, Bigante Plus hybrid. Ito po. Pang-5. Pagkakaya ng daga nito, sigurado ako patay. Ito. Pagkatapos yung lagyan, haluin nyo. Tara po mga ka-farmers, tingnan nyo, maglalagay na ako sa aking palayan. Ito na nga po pala yung palayan ko.